is for today's vlog ay gagawa ko ng isang recipe na alam kong pamilyar na sa inyo. Pero gusto ko i-share lang sa inyo kung paano yung way ng pagluluto ko ng pinangat na isda. So, simulan na natin guys. Una, ang kamyas. Arrange lang natin siya ng ganito. Ating kamatis na slice na rin guys. Ang ating luya. Bawang. Sibuyas. At syempre, ang ating galunggong. Galunggong ang gagamitin ko siya sa aking pinangat na isda, guys. Arrange lang natin siya ng ganito. Nalinis ko na siya. Yan. At yung mga natitira pa natin kagad, kanina ay lalagyan din natin siya ng dito sa babaw. Kamatis. Ang ating bawang, lahat na natin guys. Para masarap ang ating pinangat. Ang ating sibuyas. At ang ating paminta. Ngayon guys ay nakasalang na ang ating nilulutong pinangat na galunggong. Ngayon mag-a-add lang tayo ng tubig na 1/2 cup lang. Then takpan lang natin siya guys at pakuluin ng mga 15 to 18 minutes. A few moments later. Ngayon ay atin lang titikman. As you can see guys, ay ito, sarap na. Dagdag lang tayo ng konting asin kasi medyo matabang pa. At ilalagay na rin natin ang siling green. Optional guys. Ako kasi mas gusto ko yung medyo maanghang-anghang para ganado. Mas ganado tayong kakain. At lagyan lang natin ulit ng konting magic sarap. So takpan ulit natin at pakuluin ng mga 3 to 5 minutes. So ito na siya guys. Aahunin na natin siya kasi luto na. So, patayin na natin yung stove. Then, ahunin na natin siya. So, ayan. Ito na. Luto na ang ating pinangat.
So, ayan. Okay na siya, guys. Ito na. Ang bango. Sarap. So, yun lang, guys. Sana nagustuhan nyo at maraming salamat. And God bless everyone.